sa isang tahimik na nayon. May dalawang bata na nagngangalang Marco at Lila. Sila ay magkaibigan at hindi kailanman nagkahiwalay. Si Marco ay may maitim na buhok at malalaking mata, habang si Lila ay may mahabang buhok na parang ginto at laging nakangiti. Isang araw, nagpasya silang maglakbay sa gubat na malapit sa kanilang bahay. Habang naglalakad sila, nakatagpo sila ng isang maliit na hamster na naglalakad sa tabi ng daan. Ang hamster ay may kulay kahel na balahibo at napaka-cute. "Tignan mo, Lila! Ang cute niyang hamster!" "Glamour," sabi ni Marco. "Dapat natin siyang dalhin sa bahay." Sumang-ayon si Lila at dahan-dahan nilang kinuha ang hamster. "Anong pangalan ang ibibigay natin sa kanya?" tanong ni Lila. "Paano kung tawagin natin siyang Kiko?" Suhestyon ni Marco. "Perfect," sagot ni Lila. Pagdating sa bahay, ipinakita nila si Kiko sa kanilang lola, si Lola Rosa. Si Lola Rosa ay may puting buhok at napakabait. "Oh, anong ganda ng hamster na yan! Anong pangalan niya?" Pralang tanong ni Lola Rosa. "Kiko po, Lola," sabik na sagot ni Marco. "Pwede po ba siyang manatili sa atin?" Tumango si Lola Rosa at sinabi, "Oh, pero kailangan niyong alagaan siya." Prompt kaya't araw-araw, pinakain nila si Kiko ng mga butil at gulay. Naging masaya ang kanilang mga araw kasama si Kiko at palagi silang naglalaro sa hardin. Isang umaga, nagpasya ang tatlo na maglakbay muli sa gubat. "Sana makakita tayo ng mga bagong kaibigan," sabi ni Lila. Habang naglalakad, nakita nila ang iba pang mga hayop. May mga ibon, kuneho, at kahit mga pagong. Lahat sila ay naglaro at nag-enjoy sa ilalim ng mga puno. Ngunit biglang umulan. "Kailangan nating makahanap ng masisilungan." "Plop up," sabi ni Marco. Agad silang naghahanap ng malaking puno. Sa ilalim ng puno, nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga pangarap at mga plano. "Gusto kong maging isang astronaut," sabi ni Lila. "At gusto kong maging isang guro," sabi ni Marco. Nang huminto ang ulan, nagpasya silang umuwi. "Salamat sa araw na ito, Kiko," sabi ni Lila habang niyayakap ang hamster. "Sana magpatuloy ang ating mga adventure." Sumang-ayon si Marco. Mula noon, naging mas masaya ang kanilang buhay. Sa bawat paglalakbay, natutunan nila ang halaga ng pagkakaibigan at pagmamahal sa mga hayop. At si Kiko, ang kanilang mahal na hamster, ay naging bahagi ng kanilang mga kwento at pangarap.